Intindihin mo siya, pero hindi sa lahat ng bagay. Diba? Dahil hindi porkit mahal mo, support mo siya sa lahat ng gusto niya. Baka maging kawawa ka lang din yan, maging sunod-sunuran dahil sa pagmamahal mo. Diba? Kaya kung hindi ka na mahal, ibitawan mo. Huwag mong habulin yung isang tao na iba na gusto. Diba? Hi guys! Welcome back to the channel, no? Margin Sir Vlogs! So, ayun guys. So, ayun guys is, nandito po si Liza Drelon. So, meron din tanong So, Q&A na naman tayo guys! Q&A! So, eto, kasi lahat naman, diba nagka-love life naman tayo lahat. Uy, ako lang siguro hindi. So, syempre, ayoko mag-love life na eh. So, ayun guys, meron tayong mga katanungan kay Liza Soberano. Ay, kay Liza Drelon, no? Yun. So, may katanungan tayo sa kanya. So, are you ready? Are you ready? Okay, ready? So, nandito na naman ulit, no? Ito na naman siya nakakaalam. Siya yung nakakaalam, no? Sa mga sasagutin ni Liza. So, malalaman natin ngayon kung babae talaga siya o lalaki. O baka naging tomboy siya, gano'n. Kasi nakakalok, babae daw siya. Ito wala naman dede. Mas marami yung dede ko sa akin. So, nandito guys, sa mga questions. So, rolling. So, rolling natin to. Ang bonggang-bongga! So, ayan. Bumunot ka ng isa at sagutin. Oh my God, I'm so excited! Oh my God. Ano kaya yan? Basahin mo. Ano yan? Ano? Ha? Saan kayo nagkakilala? Ay! Ng ex mo. May jowa ka ba ngayon? Or Wala. So, may ex ka noon. Siyempre, di man pwede maging ex bukas. So, noon, di ba? Hay, naku. So, may ex ka. Ay, yeah, may ex na siya. Yeah, ganon. So, saan kayo nagkakilala? Uy, napandol ka lang sa may kasana, tapos kinuha ka niya. Sorry, mga ganon. Tapos nagkatitigan kami. Sige, Wattpad pa. Wattpad pa more. Basa ka ng basa. Nakakaloka ka. Yung module mo, hindi natapos. Basa ka ng basa. Uy, ng Wattpad. Gigil ako sa'yo. Yung Wattpad, ibang episode na yung ilang episode na yung natapos mo, tapos module mo, wala ka pa na simula. Nakakaloka kayo, Shout out kayo dyan. So, saan kayo nagkakilala? Ay? Ang namin siya naglugaran. Dapat may lugar. Diba? Tanga yung mga katauhan. Sabi, saan kayo kilala? Basta doon. Saan doon? Basta doon. Hindi kasi pwede sa Tindahan. Ay, tindahan. Bumili kayo ng napkin, gano'n? Hindi kay. Ano mo na? Ay! Ano mo good ni bay? Gano'n? So, ano? Tuwa. Best ang tuwa. So, bakit saan kayo nakakilala? Sa tindahan lagi, uy. Ano nangyari? Nakausap mo siya or nakasalubong? Ako, ano maguna nagsugod? Saman. Tong first time ato ko sa ilang Dexter. Kananga, Leyte. Ganon! So, sa Kananga yun, best. Kasi kilala kayo sa Dexter. Ba't nagtuba? Ha? Tuba! So, naglalasing siya. Nakilala yung lalaki. Nagtuba atong Dexter. Tapos. Igso, sig panawag sa ako. Tigilay na daw siya sa ko, Ay! Joke round ta to. Ang joke, kinilig ka naman. Joke, tapos kinilig. Then pagka... Siyempre, may magpapakilala ba kilala mo na? Kaloka pa. Tapos ka, pagkakaroon niya, ikaw gumawa namin. Karoon niya, ugma ko rin namin. Bakit? Nandito ka sa bahay. Pagkakaroon, ligo ka Dexter 1, alas 4 to. Wala kang ulan? Tapos? Ligo mo sa uwan niya, alas 4 to sa hapon. Ay! Ato magmayahay. Yeah, ihangin pa. So, matapos? Mo to pagka, alas 6 sa hapon, guro, gabi na siguro. Siyempre, sunod ng hapon, gabi na yun. Ito, nag-order me. Ay! Ko nila. Yung mga truth order, yun talaga yung natutulak, no? Yung mga truth order na yun. Order ko nila, matas balay nilang Harvey. Sino pangalan? Harvey. Ay! So, Harvey Glory. So, Harvey daw yung pangalan. Best! So, nakakilala sa tindahan na yan. Sa tuba. Nakakalukan tuba na yan, ha? Shout out. Bibili na ako ng tuba. Bukas baka meron akong listening sa tuba. Gusto ko yun. Ay, bakit ako yung bumunot? Okay. So, question number 2. So, number 1 yung answer niya, tuba. Kung napa-MM kayo, tuba yun talaga yung type. Bakit? Unggoy. Ano daw? Ano?
Hala, ang tanong niya na, pangalawa, bakit ka mukhang unggoy? O bakit ka na mukhang unggoy? Bakit mo tanong na to eh? Bakit ka mukhang unggoy? Kasi kausap ko yung gorilla. Wabes, gorilla ako. Waka, kaloka ka. So, ang tanong, bakit daw siya mukhang unggoy? Nasagot niya kasi kausap niya yung gorilla. Nakakaya ka na sa'yo. Nakakaloka, bes. Gorilla na ako ngayon. Ay, Diyos ko. Sa ating kagagandahan mo to. Gorilla ako, bes. Naginawa pa naman ako nitong gorilla. Kaloka tong question na to. Sino ba nasulat? Papatayin ko rin sila. Okay, question number 3. So, number 2 is gorilla ako, bes. So, naging gorilla ako ngayon. Okay? Ayan, yan. Wala bang iyot na question dyan? May bago ka bang jowa? Ay! Oh, may bago ka bang jowa? Bakit wala kang bago? Uy, hindi ka hindi ka makagandahan. Bakit wala kang bagong jowa? Pero may crush. Walang jowa pero ang daming nilalandi. Ganun. Oo, masaya kasi sa panlalandi. Kaya walang jowa na. Kasi yung jowa Loto, yes to kikir, sa may level. Sana all! Sana all! Shout out dyan! Sana all! Gigil ako sa'yo. Okay, question number 4. Ano yan? Alam? Ay, gaano kayo katagal ng ex mo? Gaano kayo katagal? 2 years? 3 years? Ganun. Ang tapit sa haron. Ano kalam sa kalendaryo? Laki ng bahay, wala kayong kalendaryo? O, gaano kayo katagal ng ex mo? Gaano kayo katagal ni Harvey? 2 weeks na, yawa! O, diba? Ang saya, 2 weeks, girl! Diba na? 2 weeks! Oh my God. Okay lang, at least, umabot niyo ng 2 weeks. Yung iba nga, 3 days. Yung iba yung gano'n. 3 days. Pero okay na yung 2 weeks mo eh. Kasi kahit pahabain mo yung isang relasyon, kung sahiwalayan din niya na aabot, o di ba, mas lalo lang kang masasaktan, mas lalo ka lang masasaktan. Yes, kasi pinatagal mo pa, isa hiwalayan din naman yan pa tuwo. So, question number 5. I'm so very excited of this. Pera o jowa? O, pera o jowa? Pera. Ay! Binili yung pira. Uy, so inyong jowa mo, iiwan mo na. Bakit? Wala akong jowa. Kaya pala. Kaya binili yung pera kasi wala pa rin sa jowa ko eh. Oo nga, kahit sino eh. Pero sa akin yung pera ko eh. Pwede naman akong bumili ng maraming jowa. Pag magpila ako marami. Yeah. Hindi yung pag-ibig test. Gusto mo lang tumilaw. Gusto mo lang ganun. O sige. Next question. Ano yan? Ang haba naman. Uy, Carlos Santos ata itong ano. Kung may multo, saan ka unang yumakap? So yung question niya is, kung may multo, saan ka unang yumakap? Di ba? Saan ka unang yumakap? Sa mama mo? Ganon? May multo! Ganon. Saan ka unang yumakap? Sa multo. Bakit? Bakit sa multo? Takot ako sa mama. Ayan, sa multo siya unang yakap kasi natakot siya sa mama niya. Oo nga. Yan, Diba? Kaya rin. Diba? So, ayun, sa multo siya una. So, sa mga multo dyan, multuhin nyo na siya. Kasi yayakapin ka ng bonggang-bongga. Ayun, sa karoon. Iwas mama. So, ayan, next question. Kawawa ni mama niya. Hindi niya yakapin nila. Multo yung gusto niya yakapin. Siyempre, yung mama niya, parating niya nakakasama yung multo. Minsan-minsan lang. Busin mo na. Lumus-lumusin talaga yung multo. Diyos ko, makit-kit ka dyan. Ano ba yun? So, Ang hirap naman siya maghanang kuli-kuli. naranasan mo na bang umasa sa taong hindi ikaw yung mahal? Hindi ikaw yung mahal? Hindi ikaw... Ang sakit naman nun. Ano kaya? Naranasan mo na bang umasa sa taong hindi ikaw yung mahal? Oh my God, ang sakit nun, bes. Naranasan mo na ba? Yung tipong yung tipong lahat binibigay mo kahit wala pang kayo. Di ba yung ganun? Yung lahat ginagawa mo, pero at the end, wala pa lang kayo. Di ba? Ang sakit nun. Ay. Di ba? Naranasan mo na? Namang good Oo. Namang ko rin ano ba yun? Namang good minta kami ato. Ay! Meron Kaya mas gipili man ako si Harvey sa siya. Ay! Yun yung masakit, di ba? Yung meron kang binitawan, kahit may kayo, binitawan mo siya dahil sa gusto mo. Di ba? Binitawan mo yung taong nagmamahal sa'yo dahil mas pinili mo yung taong gusto mo. Na hindi ka pa sure kung seryoso ba din siya sa'yo. Di ba? Kaya nga yung ibang lalaki sasabihin nila na, bakit mo ako binitawan? Seryoso ako sa'yo at pinili mo yung isang tao na bagong nakakilala. Di ba? Kasi yung iba kasi babae dyan, pag may jowa sila. Ganito, ganyan, may jowa.
Pag nakita ng gwapo, tapos sinachat, hagi Diyos ko, nawala na yung chat-chat nila sa jowa nila. Nandun sila sa gwapo, hello. Tapos tanongin parang isang ng gwapo, oy, kamusta ka na? Okay lang. Ganun. Tapos sabihin, may jowa ka ba? Wala, I'm single. Nakakaya naman sa'yo, may single ka pa dyan. May jowa ka na pala. Tapos sabihin pa sa jowa niya, pag maghiwalayan sila, hindi na niya chat. Kasi yun, gusto niya na yun yung dahilan para sabihin ng jowa na niya, wala na talaga siyang pagmamahal. Hindi niya i-chat. Pinapagalitan, di ba? Dahil nga pala, may ibang jowa na pala siya. Uy, kating mo. So, yun na nga pala. Naranasan niya, bes. Ako yung naranasan ko. Ay, wala na ako. Sure. Hindi pwede! Nagagalit si God. Ayan. So, yun, guys. So, ano? Bakit kayo naghiwalay? Oh! So, bakit kayo nagkahiwalay? Bakit ba? Dahil sa kamote? Hindi ka binigyan? Wala na tayo. Bakit? Wala akong signal. Yung gano'n. Kaya hiwalay tayo. Bakit? Basta ayoko na. Yung gano'n. So, bakit kayo nagkahiwalay? Ano bang rason kung bakit nagkahiwalay? Hindi naman maghihiwalay yung isang tao kung kung may gusto pa sa isa't isa. Diba? Siyempre, pag may gusto kayo sa isa't isa, siyempre, humanap pa ng paraan para maging masaya kayong dalawa. Diba? Hindi yung iiwan nyo sa isa't isa. So, bakit kayo nagkahiwalay? Anong rason? Ay, kaya alam na nagkahiwalay sila? So, ano to? Chat-chat na kayo ngayon, tapos Taro na kapilisin. kinabukasan wala na. Tapos hindi mo na lang siya tinachat, ganun. Kasi nga hindi na din siya nagpaparamdam. Oh, yun yung masakit. Hindi po, inaantay mo ang chat niya pero hindi na siya nagpaparamdam. Kaya nawalan ka rin ng gana na mag-chat kasi baka mapahiya ka lang. Sabi na, akala ko ba, wala na tayo? Oh, ba't ka pa nag-chat? Oh my God! Gigil ako sa Di Facebook. unfair man siya. Ay, unfair siya. Bakit? Bakit siya unfair? Kaya kung siya hindi magula yung chat ko. Oh. Ako hindi magparamdam po. Yun na bisa usa. Oh, yun yung masakit. Di ba yung tipong pag siya, ano yun? Pag siya hindi nagparamdam, nag-chat-chat ka. Siyempre napoproblema ka. Sabihin mo na, ano kaya nangyari sa kanya? Bakit di siya nag-chat? Di ba? So, dapat i-chat mo sa kumusta ka na? Yung ganun. Tapos pag ikaw naman yung di ba, siyempre, tayo gusto rin natin naman na mag-chat din siya. So, kahit meron tayong loob, gusto rin siya i-chat, huwag natin muna i-chat. Baka mag-chat siya, baka kumustahin tayo. Pero 2 weeks na, walang paramdam. Kawawa ka naman. Uy, no, ganun. Ang sakit nun. So, we have 2 questions na lang na iwan. So, bumunod ka na. Yun yung masakit, best. Naranasan ko na din yung chore. Parang tanga. Kaya ko yung blok na kaang. Gago. Kung babalik ex mo, tatanggapin mo pa ba? Ay! Ang taray na question, best! Kung babalik ang ex mo, papatayin mo na ba? Kung babalik yung ex mo, tatanggapin mo pa ba? Ano sa ila? Ano daw? Ano sa ila? Ay! Ang daming ex! Ang ganda! Angel Locsin. Nakakaya naman sa'yo. So, ang daming ex. Asa sa ila? Kung sino, kung si Harvey babalik. Ay, syempre extra siya. First of all, babalik siya. Liza, nagkamali ako. Pasensya na. Ngayot na tayo. Yung ganun. Ang pangit mo naman. So, yun na nga. So, kung babalik siya, tatanggapin mo pa ba? Siguro di na. Bakit? Bakit di mo siya tatanggapin? For example, nagsasabi siya, nagmamakaawa. Diba? Sasabihin niya sa'yo na, Liza, pasensya na. Alam ko na ako yung may kasalanan. Kasi hindi ako nag-chat kahit noon ako load. Ganyan. Diba? Oh, Ba na oy, change account ko na. Naghimog. Second account. Ay, oo nga. Mahirap din naman talagang magtiwala agad-agad, no? Pero hindi mo naman may iwasan sa ibang tao nagmamahalan talaga. For example, magmahal mo yung isang tao, tapos nag-aantay ka rin na bumalik siya. Tapos pag bumalik siya, siyempre, tatanggapin mo agad-agad. Ano napakipot, bes? Baka alis na. Diba? Pero meron din namang iba na ayaw na. Kasi ayaw nila na masaktan ulit. Kasi nga nasaktan na sila sa noong una, siyempre, may posibilidad din niyang babalik. Diba? May posibilidad niyang ulitin niya yung sakit. Kasi alam niya na kahit ilang beses kanyang iwan, alam niya na pag babalik siya, tatanggapin mo pa din siya uli. Babalik siya, tatanggapin mo pa din siya uli. Babalik siya, tatanggapin mo pa din siya uli. So, meron tayong last question. Marupok. Gusto mo pukpukin kita nung Ayan. Maganda. Excited na we have last question. Sino ang nakipaghiwalay sa inyo? Kanang nakipaghiwalay? Ayun, gigigil ako sa salita mo eh. So, sino ang nakikipaghiwalay? Sino ang nakikipaghiwalay sa inyo? Sino? Oh. Kaya kapalin mo ka siya parang nakikipaghiwalay ko eh. Di ba, nanggigigil lang. Ang ganda naman paghiwalay eh. Bakit mo siya iniwalayan? Ano ba ang naramdaman mo
para itulak ka sa isang tawag dito? Isang desisyon na hiwalayan siya. Ano ba? Bakit? Bakit mo siya hiniwalayan? What's the reason? Di ba? Bakit? Yan, sa ito. Ano lagi to? Kanina. Bakit nga? Bakit hiniwalayan mo? Ano? Oo, katong kanina. Ano, ulitin mo. Hindi ko na. So, ako yung naka-memorize? So, nakalimutan niya? So, sino nakipaghiwalay at bakit kayo nagkakahiwalay? Pagka-unfair niya, paghimo niya yung second account. Ay, nagagalit siya sa second account. Ano bang pinagbubutok ng butsi mo sa second account na yan? Kasi hindi ka friend ng second account. Ko kay bawana. Ay, waka kay Bao. So, hindi mo alam na meron siyang second account. Yun yung masakit. Malay mo sa second account, meron pala siyang nilalandi din na iba doon. Tapos, kayo pa. Pa siya na profile, pa siya na yung ngan. Ini ba? Kung saan hindi mo malaman. Diba? Kasi syempre, chismosa ka. So, malalaman mo din yan. So, yan na nga ang last question niya, guys. Ang sakit naman nun, di ba? Kahit siguro ako, noon nga ako, syempre, ina-stalk ko siya. Diba? So, eto, meron akong pahabol na question. Noong nagkahiwalay kayo, syempre may feelings ka pa niyan. Ilang beses mo siyang in-stalk? Di ba may ganun? May ganun, di ba? Yung kahit wala na kayo, pero kinabukasan or how many weeks lang, in-stalk mo siya. Kumusta na kaya siya? Sino kaya ang bagong pinalit niya sa akin? Sino kaya ang bagong pinalit niya sa akin? Maganda kaya yung kasi sa akin? Tapos mo nakita mo, ba't ito yung pinilit niya? Okay lang, masaya naman pala sila. Masaya naman pala sila. Pero masakit sa'yo, bakit ako iniwan? Ano bang kulang sa akin na hindi niya nasiyahan? Lahat naman binigay ko. Lahat pinanggal. Lahat hinubad. Grabe. Siyempre, magbibihis ka. Alam mo ba, yung nagka-jowa kayo, blue yung t-shirt mo, tapos nagkiwalay, blue din again. Nakakaloka ka naman. Dapat ba green ka naman? Yung ganun. So, nakakaloka. O, diba? Yung ganun. So, in-stalk mo ba siya? Ay! In-stalk! Normal lang yan. Kasi ako nga, nag-stalk din ako 1 year. Hindi ako nag-stalk. Ang pangit naman. Kasi parang meron akong 5. 5. Ayaw, chismosa kayo Sige nga. In-stalk mo siya. Bakit? Bakit mo siya? Siyempre may rason kung bakit i-stalk mo yung isang tao. First, kita na yung bayo. Ay! Isa na niya. Siyempre, di ba siyempre masakit yun. Nakita mong pinalitan niya na yung bayo niya. Siyempre, nag-change ako kung bayo. So ikaw yung una nag-change ang tara. At couple man dami na to cover. Ang tari couple na cover. Nag-change ako ato. Din siya pa man. Baka siya nag-change. Baka hindi pa siya naka-move on. Baka may posibilidad na babalik siya. Nagtudugay ra. Ay! Ang taray ng move on, girl, ha? From the word move on, nakakahiya. Siya mag-move on na daw siya. So, wala na ba talaga siyang second chance sa'yo? Ganon. So, bulang pa siya mo na maglalandi ka naman ng iba. Yung ganun. So, bulang pa siya mo na maglalandi ka ng iba. Ayoko na sa kanya. Bakit? Marami namang gwapo dyan. Malaki yung kanangga. Kakain ako ulit ng barbecue. Hindi na ito ba bibilin ko? Imperador na. Baka gwapo na yung sa Imperador. Diba kasi sa tuba. O diba, nandahal sa tuba, nagka-love life. Oh my God, tuba! Hashtag tuba. Love life pa more. Diba, nagka-love life sa tuba. Maglasing ako bukas ng tuba. Hindi ako tuloy sa galon. Yung ganun. Pero yun na nga guys, yun talaga yung pag-ibig, di ba? Hindi natin alam kung hanggang kailan, pero minsan kahit gano'n pa tayo katagal yung isang relasyon, wala talaga. Break up pa rin talaga pag hindi nagkakaintindihan. Pero simple lang, kung gusto mong mag-work talaga yung relasyon nyo, or gusto mong magtagal, Lubiho ka. intindihin mo siya, pero hindi sa lahat ng bagay. Diba? Dahil hindi porkit mahal mo, support mo siya sa lahat ng gusto niya. Baka maging kawawa ka lang din yan, maging sunod-sunuran dahil sa pagmamahal mo. Diba? Kaya kung hindi ka na mahal, ibitawan mo. Huwag mong habulin yung isang tao na iba na gusto. Diba? Ang taray! So yun na nga, guys, ating question sa kanya. Oy, bonggang mga question. Ang sakit-sakit, best. Oy, parang naranasan ka. Hindi na ako nakaranas din. Bigan, undag. So yun na nga, guys. Yun ang mga question natin sa kanya. So maraming salamat. Oy, sa mga nanood dyan, no? Maraming salamat talaga sa mga viewers namin. So thank you very, very much. Siya sa uulitin.